Pinoy Bus Driver TV. Ito na kami dyan. Punta tayo sa Batong. Quarter to 5 oh. Quarter day lang daw. Lumahong na tayo. Mga na yung ating mga pasayro sa mga bus. Pero daon lang nilang isang barko sa Taclara, Montenegro. Sa kabila Silver Star sa Gold Trans sa Montenegro nga. Sabay lang natin lumaong sila Montenegro. Pugs na tayo. Sa Matnog, Bigabugset, walang sasakyan, walang karga, mga barko. Mayroon tayong bisita, Bigabugset, lumapit o Pugsita tayo. Amigo, saan ka nakasakay? Silver Star po. Saan galing? Sa Allen po. Sa Allen ka sumakay. Rawis ka? Oo. Galing Rawis yan? Oo, galing po. Pugsita tayo. May bisita tayo, may kabugsit. Selfie po. Sige. Selfie. Puno yung Silver Star, puno? Ha? Punong-puno po. 40 na kami. Kulang na kapat. Ito yung right na. Oo, yan. Sige. Pugsita tayo. Amigo Puset. Yan ang aking partner ngayon, Amigo Puset, si Rizos, ang batang tagang puntok sa Ramiti. Up. Yeah. Sasayan, bukan musuh sasayan. Okay.
Shout out kay Captain Banyimon sa Peripaskat M11 Bongsit Tank. At kasama na lahat ng mga empleyado dyan. Mainit po, mainit. Drum level sabon. Yo, Bongsit Tank. Dua driver driver dua. Dua driver. Ah, udah ya. Oh. Sige, ingat. Dalawang driver sila may kumsit, dalawa. Ay, 88. 88, hindi pa ito, 88. 'Yan na, Bongsit. Nagbaba natin mga pasero. Bongsit Tank, anim daw ha. Loko-loko ka. Oh, shout out sa ating mga pasahero dyan, Bongsit. Lahat ng pasahero natin dyan. Oh, so lahat ng mga viewers natin dyan, mga followers. Baka ng linggo ng hapon ng Bongsit. Eksakto alas 5. Ha? Oo, sige lang ka mo lang. Ay, matagal mo man yan mga puno. Hindi, ma'am, malayo pa man tayo. Oo, sabihin mo siya. Kaysa na magdadrive yan doon. Para mag-upset, 40 packs tayo, 40 packs, isang basis. Kulang pa tayo ng 4. Oy! Kasi Migo, mga taga-pier yan, mga taga-pier. Mga taga-pier, shoutout sa mga taga-pier, Migo Bongsit. Pier ng Matog. Okay, sa oras na, Bongsit Tank.
Oh, tara, tara. Akit na. Akit na, akit na. Oo, pugsi na tayo. Tama kasama? Asaman? Kaway-kaway, sini ko. Kaway-kaway. Mga bata. Wala na ba? Wala na? Wala na, lulusot. Kompleto na ba tayo dyan? Pugsit na tayo. O, ito mag-set ang tinakot ako kong t-shirt na double XL. Kaya para kaya ano to? Jason C. Dito sa Matnog. Yung malaking tao. Yan si Jason. Mag-set ako Jason. Kaya rin amigo dito sa Matnog. Pugsit na tayo. Amigo, pugsit. Salamat. Tinakot-ako ko talaga yan. Ayaw ko kung makasama sa'yo yan. Sa anak ko na lang. Oo, double XL, pugsit na tayo. Iyan ko. Oh, wala ka palang biyahe? Mamaya pa, mag-gabi. Ah, sige, sige. Sige. Okay. Salamat. Oh.